Nahirapan ang TNT sa laban lang sa Phoenix. Unang quarter pa lang, sumabog agad ang mga locals ng Phoenix, especially Jason Perkins. Tapos ang import syempre si Jonathan Williams. Sa kanilang pangunguna, lagi naghahabol ang TNT. Sinubukan naman ni Pugoy na umambag sa kanyang comeback game at kasama si Ralir, nakahabol na lang bigla ang TNT. Ibang klase tong si Ralir, mga kuys. Parang nag-iba yung perspective natin sa kanya. Mukhang mas magaling pa nga itong si Ralir kaysa kay Rondé. Pang all around yung kalibre niya at dominant every game. Bigla ko naisip na what if, paano kung kumpleto pang TNT ngayon or kahit si Mikey lang yung idagdag dyan, siguradong babalik sa pagiging championship caliber ang TNT. Nang dahil din sa consistency ni Ralir, nagawa nilang i-pressure ang Phoenix at nagkukumahog nga ang Phoenix na i-maintain ang lead. Kaya naman, halos pumantay ng Phoenix sa first half. Dalawa na lang kalamangan itong Phoenix. 50% ang field goal ng Phoenix habang 42% lang TNT sa first half. Ang isa sa nakapagpalamang sa Phoenix ay ang kanilang attempts dahil mas mataas ang prosyento nila sa rebounds. Sa ikatlong quarter naman, dikit pa rin ang laban. Halos hindi lumalayo sa 2 points ang kalamangan ng bawat isa. Naka-big 3 si Tyler Teo, sinagot naman ng seldom used na si Brian Herwella. At simula sa 3-point shot na yon, mas lumabas pang hot shooting ng TNT na gaya ng lagi natin nakikita. Noong nagkasunod-sunod ng hot shooting ng TNT, hindi na nakabawi ang Phoenix at umuuga na ang kanilang opensa. Of course, Ralir ang nagdala hanggang sa ika-apat na quarter na may double-double 35 points, 11 rebounds kahit di pa tapos ang laban. Kaya umabot ang kalamangan up by 16 points ng ganun kabilis. Dahil nanalo ang TNT, sila ang makakaharap ng Magnolia Hot Shots. Nako, para ang match-up na yan pang finals na. At ang Phoenix dahil sa talo nilang ito, para may butas kang makikita na mukhang malalaglag pa rin to. Huwag naman sana no, at ang TNT may laban pa. Congrats sa TNT sa kanilang final ticket. Kumpirmado na ho na si Brian Gorgia na palang magiging bagong coach ng Gilas at sinabi po nito mismo na open siya na maging isang Gilas coach. Sa katunayan, may tatlong pinagpipilian ng SBP pero susubok daw sila ng isang coach na may napatunayan na sa international tournaments. Sa pagkakaalam ko, si Coach Brian, isang American-Australian coach na senior na pagdating sa pagko-coach sa European Leagues. At naniniwala ako na sa experience niyang yan, makakatulong sa pagpapalago ng ating basketball program. Actually, pati nga si Coach Tab Baldwin sang-ayon sa ideya na kunin si Coach Brian. Ang kinagandahan pa kay Coach Brian, madali siyang pakiusapan kapag available. Hindi siya yung coach na pakipot pa. Kapag available, papayag siya agad. Di ba magiging consultant pa nga siya ngayon sa strong group? Ayon kay Coach Tim, hindi naman siya sigurado kung magiging permanent coach siya kasi priority naman niya ang Hinebra. Tapos si Coach Tab, okay na sana kaso hindi na siya ginanahan dahil doon sa maraming coaches dito sa Pilipinas na baluktot ang pag-iisip at hindi open-minded. Kaya hayan, nagalit silang lahat. Kaya magandang ideya talaga itong pagkuha kay Coach Gorgian. Buti na lang din at na-disband ang Bay Area at buti na lang din at nakilala natin sila sa PBA as guest team. Kung naitanong nyo, ba't parang naghimala ang SBP ngayon? Ito ay dahil sa war shock na pagre-reklamo ng mga tao sa social media. At umaksyon nga sila. Nice move din ang paglagay nila kay Ma'am Erica D bilang executive. And actually, ideya rin niya na huwag nang isama si Coach Chot sa pagpipilian. At ang plano kapag may nai talaga silang coach, magiging every 4 years ang basis nito. Halimbawa, sabihin natin na si Coach Gorgian ang permanent coach pero pwede pa siyang mapalitan pagkatapos ng 4 na taon. Pero kung bet pa rin natin si Coach Gorgian, pwede pa rin naman na siya pa rin ang coach pagkatapos ng kanyang 4 na taon sa pwesto. Ang tanong, halimbawa, paano kung wala pang 4 na taon, gusto nyo nang mapalitan si Coach Brian Gorgian? Ayon sa SBP, sabihin nyo lang at gagawin daw nila ang request nyo dahil ang SBP ngayon hindi na rogay ng dati. Ang SBP ngayon willing nang makinig sa atin. Marami naman ang sumang-ayon kay Brian Gorgian as a coach. Marami naman ang sumang-ayon kay Brian Gorgian as a Gilas coach. Kaya ikakasa na po yan ngayong buwan.